Hello mga kawigal, welcome back po ulit sa channel natin. Ang sincere Richard, syempre sa pagkakantong ito ay magmumukbang po tayo ng crunchy fatty pork belly. Yan po, napakalutong po niya, masarap. Tapos meron po tayo ritong oven cook na pork spare ribs barbecue. Meron po giant ginabot. Ngayon meron po tayong yung tamarind soup. Ito po yung ating mga sausawan. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Nga po, lagi po kaming mayroong makakain sa araw-araw at magliligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa madalahin ka sa iyong bukong anak sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Soup. Kain po. Lembut. Napaka-juicy po.
Sarap. Oh, excuse me po.
Napakalasa po at juicy. Asin. Excuse me po. Lagi po talaga merong mainit na sabaw.
Last bite po.